po yan. Uy, huwag kang petik sa oras. Mabilis ang oras. 4 minutes lang. Okay, sunod. Pera milaw, pera milaw. 25. Sumaraw. Burst. Ay, namali. Gagi. Na-burst. Okay, wala. Gagi, nabeli. Na-burst ulit. Mura kasing bago. Yan, dito. Tapos ito sunod. Reverse. Buta na ng reverse. 10. Diyan, Sir Fred. Saan nilagay mo? Ito. Ilaw, please. Wait lang. Sir Fred. Yan. Bro. Oras. 1 minute 51. Mabilis pa, ha? Dahan-dahan ko. Gago ko. Namura ka tuloy. Ang lutong-lutong. Siyempre, concern ako. 1 minute 33. Hindi na concern yun, tawag doon. Bashing na yun, tawag doon. Full reverse mo na. Gusto mo mabuti. Dito ka dapat. Oras ba? Oras. 1 minute 18. Minadali. Ay! Yan. Ano? Ito po next. Bigat pala nito. 55 seconds. Reverse. Last 3, ha? Ay, last 3. Pa, last 3 games. 85. Hindi pa niya nalalagay. 10. Ayun, pababa yun, pababa. 40 seconds. Yun, last 2 games. 30 seconds. Last gate. 25 seconds. Pag nagit mo pa yan, papatuloy kita. Okay lang, gate boss, ha? 5. Uy, dahan. 13 seconds. Papa mo din 10 ba? seconds. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Wait na po yan. DNF ka. wait lang.